Isa. Dalawa. Ito. Yeah. Okay. Ikot ang babilog eh. Babilog ha? Isa. Dalawa. Ito. Respetadong pamilya, isa sa pinakamayaman at milyonaryo dito sa aming barangay. Naabutan kong nag-iensayo si Tatay Nasyansino Lisada. Araw-araw nag-iensayo siya dito at papunta daw siya sa kanyang panata bilang Romano Katoliko. Dadalawin niya ang ating mahal na patron, Our Lady of Lourdes. Binubulong niya dito ang lahat na mga hiling niya ay hangad niya ay gumaling. Taimtim niyang pinapanalangin ang kanyang kalusugan at ang kanyang kalagayan sa ngayon. Maya-maya lang ay nagpapaalam na siya kay Mama Mary. Pilit niyang isinambit. Hawak niya ang kanyang dalawang braso o kamay. Pilit niyang sa direksyon ng sangalan ng Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dahan-dahan siyang tumalikod at itinuloy niya ang kanyang pag-iensayo. Sa puntong ito, nilapitan ko na si Tatay at inaalok ko siya sa aking serbisyo. Halika, samahan niyo kaming ititerapi si Tatay. Nandito tayo kay Tatay Nasyansino ngayon para i-therapy natin. 5 years ng stroke. Saan siya nagtatrabaho dati? Sa Saudi. Sa Saudi. Dahilan sa pag-stroke niya. Tapos nung gabi, pinabayaan na lang namin dahil pinainom naman siya ng gamot, may gisik lang. May gisik lang. Kinabukasan, nung nagising kami, nandiyan na siya nakakupo at sa lapag, hindi naman namin alam na stroke na pala. Madaling araw siya na stroke o gabi? Hindi namin alam kung anong oras. Okay. Basta pagising namin, nakaupo na siya sa lapag. Stroke na pala. Na-stroke daw si Papa niya, hindi na daw makalakad. Okay. Ayun, dinakbo nila sa ospital ko. Ilang ospital pinuntahan namin. Hindi siya tinanggap. Ilang ospital pinuntahan namin. Hindi siya tinanggap. 4 na ospital ang pinuntahan niya? Dyan sa Commonwealth Hospital dito. Sa yung isa. Tapos ang pinaghuli namin heart center. Yun, doon sa sa heart center. Ang dami na palang hospital na pinuntahan niya, no? Kasi inaayawan eh. Nay, bago ang lahat, mayroon muna akong iabot kay Tatay galing sa aking puso. Pero mali. Para tayo.
ito na ang pinaka-paborito kong stretching. Ang benefits nito ay ang joint pain, muscle pain, swelling, confusion, sprain, menstrual pain, stomach ache, and scoliosis, and mild stroke, and neck and shoulder pain, lalong-lalo na ang back pain. Yan po yung mga benepisyo nitong stretching na ito. At maya-maya lang ay dito naman ako sa may knee, dito sa may quadricep at ang bicep. Piin ko lang ng bahagya at ipupush ng 5 counts ay sapat na. At dito naman ako sa side, itwist ko lang ito para sa spine, sa may lower back. Kailangan kong madaanan dito ang joint, bones, disc at ang ligaments at ang nerves. Ito yung benepisyo dito, itong step nito, ang back pain dito sa may lower back area. At itataas ko naman ng bahagya ang kanyang fibula at ang kanyang tibial nerves para ito sa sciatic nerves. Kailangan din madaanan natin dito ang lahat na ito, ang bones, joints, ligaments, tendons, and muscles, and blood vessels. At ititwist lang natin ng bahagya ang kanyang fibula at ang kanyang tibial nerves ng konting-konti lang. At iikutin naman natin ang buong paa ni tatay para na rin ang dito sa may lahat na sa may lateral, sa may medial nerves, pati na ang patilya. At dito naman tayo sa may cheek, dadaanan natin ng bahagya left and right, itong pisngi ni tatay. Nandito muna tayo sa left area at maya-maya lilipat tayo sa right area. Ipupush lang natin ng bahagya pataas at pababa itong cheek area o yung napisngi ni tatay at kabilaan yan, left and right. At maya-maya lang ay dito naman tayo sa may nose area o sa gilid ng ilong at pababa na tayo dito sa may nostril. Dahan-dahan lang yung pindot, pati dito sa mouth chain ay dadaanan natin lahat na parte dito. Sa may mukha ay dadaanan natin itong hair, ito yung forehead, ito ang temple, ang nostril, ang eyebrow at ang kanyang nose at mouth chain, pati na rin ang labi, lahat na. At dito naman ako sa may air lobe. Kabilaan ito, ang benepisyo nito ay ang paningin at ang pandinig dito sa may kanyang tainga o air lobe. At dito naman ako sa kanyang jaw, sa may panga. I-stretch lang natin ng konti, papush lang ng 3 times o 5 times ay sapat na. Kabila ang jaw ito, kabila ang panga, left and right, pati na rin sa harapan. Kailangan nating i-therapy ito dahil pag hindi natin i-therapy ito ay maapektuhan ito sa stroke o sa paralyze. Maapektuhan itong jaw na to
kailangan na ititirapi natin ito ng dahan-dahan. Dalawa.